flour, sugar, butter, eggs, sour cream, cinnamon, salt, and baking powder. Also, the banana. So let's start. First, we're gonna put the butter. Ngayon, yung sour cream. And sugar. And it's mixing time. Ang ginamit ko dito guys is a mixer. You can do it also with your hand mixing only. Pero ako kasi may sugat ako sa kamay. Healing pa siya kaya ginamit ko yung mixer ko na. Ayan, haluin lang siya hanggang mag-blend. Ayan. Ngayon, ang susunod kong ilagay ay yung egg. Two eggs. Mix it again. Ngayon, kailangan nating i-ano guys ha, salain muna yung flour. Baking powder. Yung mga dry ingredients na guys. Cinnamon. And lastly, yung salt. Ayan. Ngayon, mag-mix na ulit tayo. I-mix lang siya guys. Hanggang mag-blend lahat ng ingredients. Ayan. Mix it well lang guys. Now let's do the banana. Yung banana ginamit ko dito guys, ripe na talaga siya. Talagang hinog na hinog na.
Ngayon, may smasher ako dito. Kahit ano naman gamitin nyo, pwede naman yung tinidor pag-smash ng banana kasi napaka-soft lang niya. Smash lang ng mabuti. Ngayon, ihalo natin yung smashed banana. Ang bango niya guys dahil sa cinnamon na nilagay ko. Ayan, mix it again. I-mix natin ng mabuti. Ayan. Mix lang ng mix. Ayan, tapos na. Nag-preheat na ako ng oven dito guys ha.
Make sure lang guys sana na preheat nyo yung oven nyo. I-bake natin to ng 23 to 25 to 26 minutes. Depende sa inyo kung medyo brown yung gusto nyo ng pagkalabas ng muffins nyo. Yung asawa ko kasi hindi siya mahilig sa banana. Hindi talaga siya kumakain ng banana. Nung natikman niya tong banana muffins ko, talagang napakain ko siya ng banana at nasarapan siya. Ayan, gusto ko lang pantay yung muffins ko pagka dito. Ayan, ready to bake na guys. Ito na yung luto na muffins after 25 minutes of baking. Napaka-soft niya guys, I swear. Napaka-fluffy niya. Soft and moist talaga siya. Ayan. Sana na-enjoy nyo guys at please try nyo magluto. Napaka-easy lang ng ingredients. Thank you guys!